Jian, aram mo Facebook mo? Joan, aram mo Facebook mo? Lagi na yung Facebook mo, kamitan mo na ako. Ha? Tumpa-tumpa. Hot ka ba? Sige. Balik ka. Balik daw, Jo. Balik ako. Sino? Baya. Balik daw. May Facebook. Balik daw. Ayan. Saka may klase pa siya. Iba kami klase saan? May ulo ka na. Ano? Kaya mo may ulo ka na. Diba? Kaya mo, yun na. No? Ano lang ka? Ano pa halap ka mo na rin sa pwede? Ay, sabi na sa bintana. Kaya mo, ano lang ka? Masa dahil nag-ulo ko, hindi ko yan yung subak ng mga kapatid mo. Ikaw mo na, hindi ko na nag-ulo. Sumagay ko. Isa nag-ulo ko. Balik ka ako. Search pa, kasi ito sa nani. Ay, ito, hindi na pala. O, di may ulo ko na. Save ko lang. Ha? Ano? Ipay brokye, buwan na ako. Lock.
Beliau baru ini sebeli ini berapa? Ganda na ako. Alright. Wala po, sa bahay. Boy, yan pa din. Wala, nakakabu ah. Dapat Philippines. Hindi ka nag-atin mo. Ano Philippines ba yan? Oh, nirigam na. Yan, motivate na lang si Rudy. Oh, di ba? Yan, motivate. Sa Clippers pa, mawala mo na yung Grabe na ito, pero PG ka, pero ako nito mo. Kasi pero mo kayo na. Maano ka pa. Boy. Kasi nagbalik na naman sa play. Ano pa na? Ano pa na? Lubot ng talupan nito. Tinatagal ba niya sa kulit? Tinitiman pa lang din. Pero ini talaga. Yan. Ano mo niyo? Adi ko. Sabi ka lang. So, nagbasa siya. Kaya ba din? Hindi mo ba ako dito? Ano ang meeting ay Ano diri ko nagdalagan ko. Ay, ayaw ko sa nagdarabi mo. yung pero ako invasion. Boy! Definitely ko. Return din Kaya there. Kang yan sa alam mo ka na first aid sa matibay? Alam mo? Nasa tal. ano ikaw? Ang pinaka-inunagin ko talaga. Pool. Jordan pool na yung una ako. Jordan pool. Nata. Iyo. Kawala man. Yan no. Ay, tae! Yung tuwan na lang, doon nagkakaon. Ano ba ibo natin ang tingin mo? Ano tingin mo? Alam mo, champion ko pa ang Ngayon, hindi mo pang line up, maulan. Hindi mo ka. Hindi
lang mo. Sheesh! Pabulong. Saan? San Luigi, matibay. Ina-trade na tayo. Patalo, hindi ka ng po. Bagay po sa Defensive player. Okay. Uy, ano nga, tigigibo. Ang ganda to. Mga asset. Matibay si Shane talaga. Tapos Di, din, first Berta. pero din, Ang patalo, hindi mo pa rin siya. hindi din po naman. Kailangan niya. Pero alam mo tayo ako. Nagsisimaya. Ako, same pala na team. Alam mo? Anong kailangan mo? Donald? Ano, marat ko ba? Dahil man, tumarap ko ako. Mukha gusto ko ng hero ko na nagdala lang ako sa bato. Kasabakit? Kasabakit ka. Silsays! Anong tigigibo ni Gujo? Wala. Kasabakit mo sa Habit ka na rin sa akin. Ano yan? Nakayasong totong! Baka na lang naman sa ino. Hindi nga ako pa nang dala sa ino. Supong matagbak. Supong matagbak. Sino mag-aambahaw? Bahaw ka inyo. Tutong ibagay. Wow! Yan, ano yan? Sticky plant? Gawin ito sa bahaw ka. Rice plant ka. Mga plant. Dahil na tawag loko. Hindi mo silaman. Ang pinaka-special ko dyan, garlic, onion, dagdagan mo yan, siyempre, naikuhan mo, bahaw, makalito. Pagkatapos, siguro naman, tauyuan, tangalit, lasan. Ang gulayan mo, kagungan mo, tangalit, panin. Ang gibuhol mo, alam mo ang gibuhol mo, i-prepare mo na gamit so ano ba, mga pamilyon. Tapos, siyempre, for presentable, gaganan mo, fried garlic, and then, parsley, kung bako, so onions ba ba? Pero pati may, ano ba? Tutong! Yan. Sa punay. Ito. Kayo lang sa ibig ko ito. Hindi ako natutulog si Tito Jay sa January. Matibay yung yan. Video holiday. Pero matibay ko na. Matibay talaga. Sheesh! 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 Ano ba sa isang din? Paano? Wala na yung gusto yung isa na nila. Pero buhay na. Iyan mo ba sa ay ibig ako. Wala lang pala sa dal. Nasa magsisidang nila. 11. 7-6ers? Wala ko magaya ang dun siya. 3 na naman si ano. Kaya din niya nasa Ano mo kung 3 na sisi mo. Nasa ayun. same video. Kabalance spelling daw. Nasa si ito ng pamilya. Donovan Mitchell, man. Dapat, Okay ba yun? Rebound na. dapat yan dyan si ano. Si Pwede yung pamilya. Ipan.
ko yung nakalamalis na yan. Nasa number 5. Wala ba ako na pang hinabang? Parang ito ko yung ibang dali yung malabang. Ano, titibayan ko talaga, clippers. Wala din ang line up. Ikaw, anong natibayan mo? Ayun po, pag-aso na Ay, sa clubbing! Ano ba? Ano ba yun? Ayan. Boko. Sa nag-concert. Oo, nandyan. Alis na ako. Nakatayos lang. Hello, pakinabang mo yan. Hello? Hello? Nasa number 8. Ito, di ba susuwa? Only one point. Kasi, Jonathan, ayun ah. Ano nang mga grabe na ang pagka-racist din ko, maputi-puti nga ni. Uy, dapat, lalaki. Lalaki dapat sa traveling. Nagka-traveling ka pala, napatalo ka na, hindi ka na ba? Uy, tapos, kaya pala, uy. Ano naman ito ito? Sino yan? Dapat lang. Pwede doon sa Tiburon? Hindi ako matutunan. Pwede bukas, nagtakpan ba ito sa 2023 ang Brooklyn Nets? So, iyaw ba si TV? Kapag na kapag nagbalik ko sa Kyrie, kung patalo, yan din natin ipande. Ang back sa Eastern. Umano sa mga ano yan? Ang Eastern, ano pero kapag Eastern, ano ko kapag back? Back. Yanis, Duarte, ay na ba? May daw ko line up ko. Hindi ako tubog. Umawin para kalingat. Hala, si... Pero, pag, ano, box, ano yan? Box, ang box. Sa Western, siyempre, Lakers, Lakers. Dahil gusto ko tayo GSW. Hindi, hindi mo. Matapulyo ko yan si Chris Paul. Ano mo, sa may quiz guard. Ito ano ba, amo? Pwede mo mag-pinta sa wala na ba yung pag-ata? Ano? Hindi ako Pwede nga naman Ano kasi nga ganun, hindi mo lagi yung account mo, karantado. Labahan na ako eh. dahil gusto ko Phoenix, matibay ba puta? Yung minsan nga gamitin mo mga account sa night out, ikaw nga mag-speak. Wala yung mga pasikot-sikot. Huli ka sa akin si Bulbul. Wala. Yung parang wala sa Brooklyn. Ikaw, pakit ka din ng sabay. Buti ko yan. Power forward. Pero mga kasalo ng saving ko. Saving ko.
Pag 2.7, Ayan, ay sa pag labas ko. 2.16, pag 2.16, ano, 7.1, Victor Manyama. Next na talaga rin business masters. Namatay ba yan po? Mabaya isa na po. Nasa ikaw makasila. Pero matibay yun. Yan, matibay. Sheesh! Sheesh! Kasi nga, sukot kang alas na kayo natin. System ko. Ay, matibay. Hindi naman, di ba? Matibay. Hindi naman, ba? Matibay. Kung 25. Ano? Ano sa pirang substitute dahil sa iya? 14 substitute dahil sa iya. Siya mag-coach ng ano din. Alaska. Pero sa ilig ko ay natin, may pag-asa. Number 1 ba ang jersey ay kaya yung Pero, yun yan. Pero, dahil pa. ano yan? 8:35! Ayun! Ay, dito sa tingin. Kanya. Bago, masarap. Yan. Si Kildon, baguhan, bagaw yan. Center pa lang din ka ka. Wala ko si Internet na uli. Masarap ko kasi Bawas ko. Triple trust. Ano? Six. Ilan ka doon yan? Oh, God, kasi yan yung Ah, Power for baliktad. Power for Magellan na nakapagpag guard. Baliktad. Hindi talaga. Pero kung baga, ano? Power for Pati ka ng point bago. Sakit. Hello? Sino nga sa akin? Sugat. Oo, kung nilalipad ako na eh. Water. Di alam ba kung ang dami mag-awin na yan doon sa ano, dalang. Tara nga, baba ko lang. Ayaw, hindi mo patalo. Hindi ko na buwan. Hindi ko na pang. Ay, gogo. Dapat squad. Matalo talaga. Pag-uwi mo yun, magkaroon pa mo yung mga sibig. Yeah, but squad. Sinuwi yun ah. Dati Boom! Jason. Iyo, dati player ah. Wala ko dati yung Jason. Diba? Kasi alam mo yung hard na yun sa dulo. Kagayahin natin yan. ano mga Yan yung hard ko sa dulo. Secret ba? Yung pinili ko na. Pero, kung baka may mga Uy! Matalo na ang maniyan si Kerry. Dapat Celtics, dapat matibay siya sa Celtics. Kasi, ang minit pa kayo si Kwanza yung mga Celtics. Matibay mo ba ito? Giannis. Si Giannis. Si Giannis, mayaman. Ano mo yun? Ano nga niyo ito? Sa first match, eliminated. Ang takwan pa kayo ito natin. First round, eliminated. Patalo.
Itlog ka kasi. Limited to what? Pinakita mo yawi. Sheesh! Ang mabali ko lang ba? Ang lahat. Akili talaga nasa sa daw sa number one mo pa. Matibay. Matibay ko tang performance pang yawi. Kundi, wala. Wala. Hindi, wala ka. Yan. Akala ko to. Sabi ko sa may mga pinagdakong bayo. Sabi ko nga pangit dito. Daanan mo, wala akong Derek, kung siya mo dyan. Bale ng red apple. Ikaw mo na nakakapagpapin mo yan. Ito ka ba yan? May nagkakaroon. Punta ka dito mamaya sa Mexico. Dimar, matibay ka, Dimar. Sunod ka lang sa nisa. Matibay si Dimar. Ah, so okay ko na 5 minutes break. 5 minutes para magpakalong. Oo, tama. So, minuulit ako. Wala ko sa tabi. Basta, Ano yung mga paano ito? Ikaw hindi. ayun daw sa mga malay na. Ano pa nito? Matibay kong gararay. Ano? D'Angelo Russell, Anthony Davis, LeBron James. Ano sabihin mo sa akin? Sino ang nito sa pwede ka? Puro ako Kuha ko na magkaan. Sa mga matibay, always secretary. Kaya nagawa 1 million. Kaya naman makakaraman ka mga ano. Ano nga, Jordan? Wala ka na Jordan. Kulabot ko doon sa triple double. Ibuan. Ang hanapin. Nagawa ko yung dati yan. Nasa 7. Sabi mo, balik agad dyan siya. Makalo ka pa ng yun bro. Boom, bali ko ako ko kapag manibaw sa lirik ko. Tama ko. Nasa lang balik. Nasa west. Okay. Ano tayo yung matibay? Bilis sa bangboy pa ako, busy siya. Bilis sa bangboy. Ito sa may Yung klase ko gusto sa Jamura. Ito siya, dito. Ako gusto. Ako gusto ko 3 points. Hindi mga skill talaga. Siri, anong nangyari sa mga ano na mga video mo? Tangay na may lumili sa likod ko pala. Ribo, nakakita ko sa mga kapit na tayo. Drinks niyo, ito, drinks. Siya ka mo. Oo. Ano ko yun? Ay, Ano ba ka nag-talk?
Oras mo. Uy, Huli mo na. biglaw ko. Ay, kaya to. Ay, Oh, ano kayo? Ay, sorry. Ito nga, nag-stand. Ayun, ano? Okay. Wala na ako. Ano ba yun? Igo ako, boy. Pero sa wala na. Ano eh? Tapos naman eh. Malamang malamang. Ayun, dati. Pawag ko. Siguro, boy, timbalikan. Ang kanina, di ko ba mga patay? Hindi ko hindi mga buwan ko. Isa iba. Kung ano. Di dabi ko malaman. Luto po pa uli na gusto ko yung school. Huli, lang tayo. Visit ako kay Greg School. Ang itigigil ko yung dyan. Huli tayo. Ito ang lulot. Wala po ang ano. Ako, unawin mo. Kabila naman. Ay, maringan. Ulit. Sabi. Sa taas. Yung sa taas yung dalawa ko, gumipit. May tayo na naman dito. Hindi ko pa nakita agad. Oh, makta. Hindi na ka masilaw. Ano? Ano ba daw ito? Ali, Pwede pa ano, pag-try ito. Ah? patras ako yan. Ano lang tubig rin? Napatalo ka mo. May pilim pala ako malakas tapos sasali siya. Bobo siya. Unfriend mo nga yan. Block mo. Block mo. Wala. Block mo na to. Block sasali ko siya tapos kukukuhin ko. Bobo, tangina mo. Mas mahirap ka pa sa akin. Bobo. Okay na. Ay, hindi ko pala na-confirm kanina. Kaya pala na ano kanina. Tara dito sa kalit. Dito ka dali. Tara dito. Baba.
Ay! Ano yun? Ah, oh. Ano? Transgender. Tapos, Yan. Umugas ka na. tapos, Hindi ka sa play. ano? Bakal. What if ano? Makikita ka lang ako. Kinakali ah. Hindi ba na sa tele? Oh, ang magalang po. Ganun yung ano. Kahit na what if yun, ano? Okay lang. Eh, kailangan ah. Kabila. Ayun, kabila. Kabila, ayun. Diba? Wala pala ba lang ang bakit? Yung sa water. Yung sa loob ko. Utang ina din, meron pa dito. Hindi. Grabe ka lang. Utang ina, wala akong palag. Yung barangay. Oo, yun, pag-edit tayo doon. Accomplish United Hearts. Oo. Ay, buo na ko dyan ah. Bakit baril, tangin. Pag yung babli, pinilak mo dito, ano, hindi ka na niya mag-check kasi hindi ka na mai-invite. Ha? Hindi, kapag ano ba, kapag in-invite, pag in-invite ba, ay pag in-invite ka, hindi ka na mai-invite nun. Ito, district, ang tapang mo ah. To district, o sige. Sabi mo eh. Sa ano? Sige, ano mo tawag dyan? 15 house? Kapag talaga, new district o 15 house? Eh, mas gusto kita. Dan, 15 house? Ako talaga, sa ikaw yun. Ano ba? 15 house? Ako? Ano na sa'yo ako? Ikaw? Dahil, di ba madami dito mga ba? Yan. Baka matulog natin. Baka lang.
Ito, hindi natin itong malaking bahay. Gilid-gilid lang tayo. Oo, malaki naman ito. Oo, tulungan. Ayan. Oo, maloy. Oo, oo, tinawag ko pa. Sa kabila ako. Sa kabila ako lang. Basag ko. Kinakain natin sa kanila. Oo, bago pulo. Sniper. Sheesh! Fast-wing sniper. I am the pro. Hindi ko yung bilis ko. Kasi bilis siya. Sniper pa rin. Yes, all the way. Ay, wala. Kita mo naman, yung nag-consume tayo. Kita-kita mo, hindi ako. Oo, wala. Ay, ayaw ko rin sa'yo. Yung ayaw ko rin sa'yo. Parang, tinurog lang ni Mr. Chan. Ano kaya na yun? Malas yun. Ako sino na natin. Ako, wala kayo forma pa lang. Maging count pa lang dito. Oh, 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 para. Ako puro, mananigit. Pagpuro, payo. Ay, parang pamilipang pinikit. Siyempre, kung pa naman yung kalaban mo yun, siya yung pinakamalakas eh. Sinalo ko lang pala. Kulang pa din sa practice. Kulang pa rin sa ng warm-up. Kailangan nila ano pa, siguro mga 5 taon pa bago makakalo. 5 years. Siguro kaya ako 5 years. After 5 years. Oo, siyempre. Yung dakuro namin sa
Oo. Kita mo yan? Ay, shit. Lumon talaga. Siyempre, kung ako hindi ako pro, patay ka na. Wala ka sa pagkap. Oo. Sheesh! I am the professional from my body. Ang boyfriend. Sige na, abante mo na, no? Player yan, ha? Malamang. Okay na. Lumagay na. Nakasnipe yan. Wait, pinipot ako sniper, eh. Ano yung building? Sabay nakakanya, susunod. Ito, tangi ko. Oo. Oo. Upo ka? Upo ka? Upo ka talaga. Eh, pag yan ang tawag ka siya, kapag sa PGA, Pakina, wala namang sniper dito, ah. pero bakit mo yung telephone? Kaya naman mga Pilipino yan. Pilipino. Number one. Lord, di mo naman hanggang sa parang lang. Makapag-ibig sa kalakasan mo, Kikit. 54.2 sa Taiwan. Ano? Di na umpas eh. Ay, hindi po yan. 84. 84. Sabi siya nag-rebound. May assist ka lang ulit. Ano? 14 blocks. What? Kasi tayo si Dwight. Di na umatis. Dati magic lang ang meron niya. Pero so kasi, Walang magandang sniper, ah. 9. Sarinirin. Pero, Months daw.
Sige, maka. Silence. Ayun, meron pa. Dahil man ano eh. Nabayadan. Sige, tatamaan ko kayo sa sino yan sa Buti ang ganda si Joy. Tinatakbo sana ako kasi hindi ako na. Ano? Yan, ito ganda. Oh, it's God. Alam mo, nakalupagad. Nakalupagad. Hindi lang yan sa pagkakas. Dito. Sige, patin yan. Hindi lang yan. Sige, hindi lang yan. Nakaprak ng Ako, ba, dito ka nila. Okay. Hindi mo wala. Naka-level 3 ano yan. Open yun. Lang. Oo, pag kinakapitinahan. Wala ako doon.
Ayun na lang. Tingnan nyo. Ano? Isa pa. Ano ba ito ba? Baba, sa baba. Ayun. Dalawa. Back mo na. Back mo. Ito pa rin na ito. Bago, tigil natin. Meron lang muna. Sino? Dito tayo. Wait, tangis mo kami. Mga tubo mo na rin. Ha? Dito, isa dyan. Ayun, pinakain. Uy. Tuduan ko. Ito naman Nakakuli. Wala ako, escape pala ako. Ay, ko gago. Ang sakit. Pumuli. Hindi lang pala kalaban natin eh. Rugi tayo sa peste. Hindi ko malayo, wala pa tayo sa pilit. Iya, tiga ya. Iya. Jadi kita ngobrol dengan
Alas 2 na sabi na. Natalo na natin dito yung okay na po. Halos easy na lang tayo. Yung lagi binababa mo sa building. Kaya doon sa building. Mga building, di ko kami yung mga pati. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Sino nakakapagod dito? Hindi ano. Mukwan. Oh, para ito na po sa ulo. Maka. Ang git. Ang dami. Ang dami mo daw. Ito yung lako. Ito yung lako. Tibubukaw. Ginanit ko sa itong sahay. Tapos ano. Ako sa Infinix, Dome, tapos HDK. Tapos ano po, Dragon. Never ako Dragon. Oh, ilan talaga si Dragon? Ano? Hey, Jay! Balik ka, Jay! Balik ka. Baka ako, Jay? Ako, luwas para ba't hindi ka nalakuha? Ika na ba sa Jay? Jay, ika na! Ako pa dyan, Jay? Ayan, hindi. Oh, kasabi sulit.
Akala ko nandito kayo. Kaya ano, yung start. Ito po, boss, ito nilagay ko. Ito po, Kapag tayo dito dito sa Venetian, eh, paano daw, Philip? yung ano yun. Baka natin dito dito. Baka natin. Hindi ako mabakalimutan sa isa. Ay, bago. Ano nga ba dito? Ayun. Ang galito. Hindi kasi, Okay. ayun na! Balik-balik ka dito. Ano rin kayo? Ayun na, makilala. Diba, no? Wala pa lang. Bagay ko dito. Ay, ito na, ito rin sa kabila. Sa kabila, dito, dito, dito. Hindi mo na rin. Google dito. Dalawa, dalawa. Nag-isa. Oh my God. Hindi ka talaga ba na ha? Pero tapos si Sai, Buboy, Nanrek, Nanrek, Kulot! So, ano pa na rin na ano na Jordan? Buboy ng Tagalog. ay si Buboy. Wow. Bobo, iyan mo kami. Ubod. Ubod. Yan o, si Nanrek. Ako. Ay, si Buboy na ano, akin ni Kuya Noy. Yung nag-ano mo. Kaya kahit na anong pagputong. Buwan na nga si Buboy sa Kuya. Ha? Buwan ka na nga ito ng Kuya. Ingat na nag-lumang sirit o sa video. Video. Ilan pang talaga ano?
Yan mo lang ang kapto. Hindi daw, hindi daw ang kapto. Adi lang. Hindi mo tayo. Patay. Ano pa yung ulit? Sabi niya, wow. Kuli. Ano, rush mo na? Ilang, pabalik kita. Wait lang, wait. Nakabit ka. Kita mo yun? Sheesh! Ano lang nakakagawa yun? Alam mo? Kaya sa akin. Ano, bawat ito. Oo, sige. Motor. Kailangan na ng mga panggalawan. Hindi mo ito ako lahat sila laban sa akin. Yan, sabi ko pa sa akin. Sige, mandala pala dito mga business. Sige, buko sa YouTube. Meron sa YouTube na kanakaw din saan. Diba? Kasi I have my subscribe. Nakalakaw dyan. Nakalakaw dyan. Kaya lang, kung hindi ko malabat, ubukin. So, ay, ano lang, siguro yung tao.
wow, hindi ka naman ang Philippines. Kaya, parang, pag nagsigil ako, ano ka pala? Pag nagsigil ako, ano ka pala? Ano ko yung respect? Ano ba? Ako nagulat ako, kala ko palabas. Habang dito, ano ka? Nakasindi pa. Walang pare. Liberal ko kan pero ano ba na dito ko pa. Sabi ako. Nakasindi pa. Sabi ko yun. Ayun, nakita ko. Sabi pala yun, eh. Ako po, pakita ko ang bala. Yun lang. Yung doon, makakapagod ako dito. Maano ka ba ko? Bumabot ka. Abot. Kaya Oh, shit. hindi na naman ka. Oh, Kapalit ka ng libre. Sabi ko na sa iyo, tangin ko, wala sumama. Grabe. Kasi urgent ko ba yan? Asan ba natin silang kapatid? May mga nadawa dito, pwede rin. Ha? May mga nadawa dito. Ay, Nagano na na. Kapag yan, natiglikan na din.
Uuwi na kami. Hindi ka bubuhatin. Ang pamain sa tingnan. Hindi ka bubuhatin. Nakikita ka. Ang pamain bubuhatin. Yung laro ka pa? Galing na rin yung Ito kaya. Siya upo. Hindi may mura dito may. Tapos kapag pag-pag-pag-pag. kami mga Sa abanga. wala ko usapin mamaya ah. Sige, wag mo na ako usapin mamaya ah. Ano muna niyo? Wag mo na ako usapin mamaya ah. Oo. Ano na sa buwan? May kasi ba ito rin? May saga. May kasi ba ito? Open mo. Hanggang ko ba na ito din ako.
Pero kung ano, 55 pag ma-school. Ikaw tayo, ano ba ito mo? Ikaw tayo sa kapla dito. Buwana, sabi ko ito na dami. Babe, ay ba, may ilang mga mga sabi ko sila dito. Ayun, babawin ko. Ayun, konti eh.
Mulai ko sa diktabuhok, walay ko sa ako. Eh, gamit ka pa pala. Kamayin. Gamit ka, no? Oo. Hindi pa may ko.
Naikot ng ayos. Kung nag-reclick na ayaw.
Musika! Tapos,
Tanga tunay mo talaga para wala kaya si Jan. Tanga sa porke yan nagpapakalo ko para mo yung matrix isa ni Miss Mara para paano sa tanong balik na ka. Makakakulong ba siya? Mo alam ka uli nga para ba lo bisa sisi ni Jan ko gulo. Okay to. Mo wag ka tayo mo pero state pa mo pa ito. Pero sa ako kay sa kula doon tayo nagabat mo kung rabi na ako. Pero sa mati ko sa TikTok pero mo dubay tayo mo nakawala ko kayo ko. Para na-retrieve mo yan. Alam mo, sabihin ka, pag-ulat ka ng sinila, yan, sinila, para nasusunod mo yun. Basta nga, ngayon ka nagalit mo, ang ayaw na, para nasusunod mo nga, ito yung subak ba, tinanong ka. Pwede ka, ito paling bisa listo. Kaya di na, ano mo lang ako? May mga pinggan ako. Mabisa ko. Ito na ang picture. Okay na ito. Oo, na mabalik. Ganda yun na nasa 128. Ay, siya, 60 days nga, yung daddy. Joy pa, Joy. Ay, puti ka! Napalit. Ay, sinat dahil bawal na alam na sa tula sa wala na pwede na siya na station of
natin piso. Wala ko. Kulangan. At nasa to, Ano kasi, innocent. Model. Ako man. Ay, siguro, diba? Hindi ko tulis ka pa yun ng kapatid mo. Tama pala rin. Kaya pag silip ako, ulo nila sa model. Di ba ako lang ko tayo? Pasakalaw niya sa ito. Uy, Victory! Victory na ako. Victory! Victory! Ay, sunod ba? Ito ba?
Bang, bang, bang. Lang. Huli ka mong duwan, akala ka kuha mo. Yes. Hindi ka mo daw po luligin. Hala, okay na ba? Ayun. Puro po. Ipit! Dito, ako na nga paborito tayo sa doktor. Bakit naman ako yung pizza eh? Ako yung nakalama. Ano yung natin? Yung mga boys ay natin pag naka-answer kaya tulad niyo sa wala na pero dahil pizza day wala pa kasi sa kalama. Wala yung pizza day ka mang nao. Pasok ko. Wala pa ako. Ay. I don't, you know, walang lot. Ako! Ako dyan! Out na sa trip.
Uy, kadali ko na nga eh. Dali mo na. Ang weight yan, busin kung sino awat din. Hindi naman na nagbabas din na nagbabas. Lahat ang may alam ko, Dahil gusto na inutunan ko na wala. Kasi yan, may ano ikaw hindi ko nga na nabalo. never pwede. Like kayo natin ang bahal. Sa South. Igual. Harap man sana. Kaya ang bigay. Naubos ko si Tuwa Mama. Nakakal ka. Harap mo sana. Kaya ang dyan. Nakawara. Ito, apat na kayo. Tapos, parang dito. Okay.
Bawal na. Ayun mo nung may break. Di ba wala video ko sa paan? Tama pa na buwan sa sula. Yan, pwede. Ha? Diba? Pwede. Pero, basta yun. Bigit dito. Pero, bigit dito. Hindi sila na pa yun. Uy, Murdir! Uy! Ako baka matapos ako. Ingatan mo na yan. Ako may mount yun. Papal na yung ano na yan.
Yan dapat. Victory! Sinakula na. Ay, marabas. Ay, ito na tali. Iba hindi.
Innocent ko. Oo. Hindi pala ko. Okay. Okay. Sige. Ikaw, mag-isigaw ko. Ikaw pa pa. Ano ba? Ilang. Yeah.
Good morning. Pupunta to. Good morning. Good morning. Open ka to. Pilulungin ko naman eh. Ano mo? Wala na. Ano, pag-muna ako. Gumano. Open ka to. Okay, so ang sabi ko. Ano ba yun? Ayun buntag sa imong ayos na labot mo. Good evening. Ayun buntag sa imong buntag. Bagong buhay na may dyan. Kami na renewal agenda. Open ka? Hindi na sabi ko. Malamay, marami po siya. Maligid na po kami. Opo, ang talaga. Madaw sa Sabi siya, mabagong buhay na po kami. Sabi ko, Luto ko mo. Mawari ko mo. dati pagkulog kami to, bitya o. Ako, simbolong ko. Yun eh. Ay, ba lang mo ko? Galang ko. Galang. Lakang ko dya. Ha? Ano nakawag-gin? Ito hindi ka mo dyan. May ako dyan na pe. Sugo na ko dyan. Ciao, sawang-sawang na dyan. Galang pa. Nangarap sa mga. Tapos na muli na daw mga laong. Hindi nga ciao. Okay. Ako. Nan. Daw ba siya? Makan mo? Okay. Dapat na suwag mo ba siya? Makan siya matili. Makan siya mo. Ayaw ko pila daw. Iban, ako. Grabe nga ikaw. Grabe nga ikaw. Galak ba? Galak. Oh, this is great. Wala na ba niya yung mga Wait, no, out of three. Pero lang. Alam mo na ako mo. Buti ako dito ng hindi ko rin. Ako ko straight na.
Por eso vine kasi yun. Skip. Skip po, Beb. Buti na kami sa place. Ano na yun? Kapag may pulutan mo na, mas malaki na lang. So, inalan si John, no? John, yung kapuso, babae. Babae na, Wala, may ano siguro dito. So, babae na yung magbuto. Lalaki. O, ito ba, susap ko, may sumakpan, sumakpid. Ay, nagubas, kung babae niya. Ay, yung mga pinagsamit ko, ilaw. Malaman naman na. Ano naman ko? Yung paan ni Sira, ano Sira? Baba. Yung tangan, ay ba't manok? Wala na. Yung malalas na kita. Ay, minabon! Hindi naman si Botong nasa-cellphone na mo. Di ba niya kung cellphone na yun? Oo, tama. Kayo lang mo. Buwas! Ligaw ka na. Ligaw ka na. Isang gila? Jake? Awalan mo ligaw. Ligaw ka na. Auto! Ha? Jake? Awalan mo ligaw. Ligaw ka na. Pinakalas si Taylor mo. Oh. Yan. Ulit bro, Yes. Lapit mo. Yes. Ay, sorry.
Kaya nag-print ka ng ano? So, mapasok sa cellphone. Color ka? Na ano? Ano man? Pasok. Magkano pa po? Isip po.
feeling ko. Hindi ka na Oo, balik ko to. Pero wala kang balik ko. Apat pala eh. Patingin, apat na ganito. Ayan na. Lang ano din? Sure. Iya, mo yung nakakuha. Yan. Hindi mo yung nakakuha. May ano, pwede mo kasi ibig ka. Ang pwede ka ka, ibig mo. Okay. Ibig ka o niya rin. Ibig ka o niya rin. Ibig ka. Wala. Pero, wait. Hindi. Wala. Yan na, Joy.
Huwag na. Half na sa one. 7.5 start na. Half na sa one. Buti sa kuya pa lang four. Akala ko dito. Minsan po, ano, 10. And papag ng platang ko sa Ang ganda lang.
Apa pale? Apa pale? Kira-kira niya sa Uy, magkano na sa mga maakit ng design mo?
Doon na dyan. Alam ko kung ano kang alam. Kung may pagkakong kayo ato. Meron pa. Lagyan na lang yung pre niya.
one, nakahayos na hindi ako. Video kita turn. Video pa. Buntin ko sa pagbabakat ng tabang sa ano, kasi sa mga kapit na kayo, orang man sila ako, so, ay mga ito, sakit sa motor, magkaltos mo di man lang, ito ang bagalan sa mga sabi na, unit kita, so, man lang ako naman ito. Sige na po, yan, natulaan lang dito sa Pilipino. Di ko alam kung ano sa Pilipino, kung Pilipino, kagayan natin yung mga kapado. Sa national, oo. Yo, nice.
Wala ko yung iba na issue. Siyempre, naparabas doon. Hey, kawali.
Bawat Tony.
Ah, oh, ayos ka. Para po ako. Hindi na kaya.
Kailangan na kayo pa yan. Siya to shape. Okay. Duli ka na. Pati man na. Uy! Abot pa nito. Hanggang sa sige mo yung went out. Sige boy! Ato mapagay na mag-short na ito. Sige boy! Dahil mo sa batang. Usa po kayo po mas batang. Si ano, din tapos si ano baga, si lalaki. Ano, si Butaw Diim. Pero pa nung batang, Diim po, ano pa ito, nagkakalit na yung ulat. Nagkakalit na rin. Sabi ako pa, wait ako po. Ikaw, sige. Ang sige ba natin? Takot ka, mo, bulk nga na ako dito. Kasi, yung mo na ipinay mo totoo. Ay, yung po. Yan na din. Yan na ako mo, ito pa, kahit ka ako. Alam mo ito pa yan. Ah, bro, bro. Ay, pero,
Kailan mo dyan? Pare, slow. Slow. Ba't ito daw tawag doon? Tawag na doon. Okay, stop. Vitamin, electric. Pwede yun. Ay, ikaw ito. Ang pangalan mo? Ito dapat ko. Dapat berdak ko. Magaling. Wow, kayo magaling. Ginseng magaling. Ano na ako mabot cellphone? Oh, may patang na lang. Tayo mo kasi dito. Ubi mo pala ka. Ano mo po? Dan Lorde. Eh, udah mo ko.
Salamat. Ikaw, Red, magsawa ka, tignan ko. Eh, magabot, makabra ko. Number one na po. Sige ka na din mo to. Sige, sige. Atra, balikan mo. Yan. Di ba, sa likod ng speaker ka. Ito mo, di ba? Alright. So, ya, main na bago kita din pero hindi pa. Eh, di ba? Eh, di sa trip mo. Sige na. Buwan na nito. Magtulog siya sa ako. Uy, di ba na tayo? Sige. Sige, bawas naman. Royal Express. Morao. Ay, ay, ano? Marco. Diploma. May tips na lang. Okay, good lang. Hindi talaga.
ayos. Kaya naman yun. Lumoy. Huwag ka na dinidim, tumubo ka doon. Alit yun ang ganda ng wala sa room natin. Parang hindi ko na dinidim ito. Ang galing, sinangat mo, punta ka. Pwede? Punta si Libre na ayos. May suwag na kami no. Ito lang. Iklano na sili, ano? Sili, ano nga, pagkakaan. Yeah, okay, pito na bin. Ako nga nag-sing. Alay! Kumati. Sabot na ako sa mga. Ay, hindi naman. Oh! Sa inlet. Ako ba? Ano ko na? Kumain, balik na. Tigitik na naman si Piso. Okay. Ah, picture niya ba yan? Ito matapilya. Ano doon niya? Uy! Sa iyo. Dapat gusto mo mga talaga. Oo, katigit stage paro, terminal ka pa. Ito mo na yun. Si Wong, utang lulubog ako. Iyo, ang bako man na ayos, puti man na matubot. Bang, bang, kiki. Itong palak-palak na bumangko. Kantor, sir. Yo, medyo. Wala ka na kayo. Alin ko tayo. So, basta alam ko ito mo na tayo. Nag-curious lang hindi mo. Chat mo din. Nagtala ko, nagpadya kami. Kami na kayo. Kaya para sa tigitik. Ha? Kaya di ka naman pala. Jay, nasa work. Kung wala ka pala sa kuya. Kung ganun pagkaon. So, kung ano mo siya dito, dulce mo siya dito. Yung ate ba pagkaon? Ate, kasi nakaglitch yan ka, Jay. Dapat ba nila? Yung stage! Yung boy! Nga, yun. Ah, diklay! Pero na sana sa isang orta mo, Jay. Diklay! Pangalaw mo! Aleo! Ino! Survive! Surang duga, murang. Ito din Uy. mo. Uy, ay bagong gibutik sa oras. Be, awali na. Nagpagala ko ang ano ang gosal batag. Ano ko be? Kuya, kaya nagkakaroon ng stage yung mga ano stage, mga dinosaur dati stage. Dahil dyan, like, nagsunod ako pasok. Kuya, siguro ito. Ay,
Baba, tinuro ko mga baba mo. Go, dito. Iba yun, sarap. Inarkar ka ng Roblox. Nagtabangin yung tulo. Sige, bumala ko ball. Kailangan ko ang isita. Ako'y siya. Buttermall. Maraming hindi. Uy. Wala ilaw. Nakapita-kapit na yun. Sura, titiga. Ikaw na ilaw. Ano yan? Tiga, di. Yun, tiga siguro na. Yun, sino. Pare pa ako yan. Yan ako yung tigaw na ilaw. Yun ang tiga. Ano ko namin. Ay, yun ba kami suka na di binilaw. Hindi daw. Ano, hero? Hero. Iyo ko sa bago mo din sige hero diyan ka ka mo. Ang nagano ba di? Pati naka Oo. Ako, sabot ito. hindi sa to, di na po subate pag wala. Mga Ay, kumput ka ka. ano man, kasi nasisla ka. Elementor, studio ka. Oo. Wala na ka daw yung genji. Sino tindig body? Nakaya ko. Nag-flip. Ayun. Tulungan ka din ng lukso. Apa ini lah saya. Wow. Ako lang na ngayon. Kayo ba mo konti? Wala dyan ito yung picture. Yun ah. Yung nga yung, iba mo edit. Ano ba nga yung, wala to, okay yan naman na. Yun naman yung hayop ka. Puta pa, palak-palak na nga yun. Kaya talaga mo surog eh. Ay ba natik yung mga video yung mga video. Parang wala na pinakawa. Pero may yun nakakahanap ko ni pero ba kung siya talaga yan? Nagano siya telephone. Ay mga tema telephone. Ay direkta. Galo mo daw kahit yung ibang pamilya mo. Ay naidigyan. Dito din. Palitarong ba ito may pupunong? Pero hindi mo pala yung buwan. Alam ka po yung ipaglaman. Pero kasi at sino kung sino Para po yung ini. Palak-palak naman na nga yun. Promise, di ba tayo sa batang? Hindi po, lang mo lang mga. Ha? Ayan. Sige na lang, yan naman ang salawas. Nang nag-close kaya Hindi na hulog din.
Kaya sa trabaho. Iba dito. Oh. Iba dito din. Yung kurang mengira mereka. Yang lain. Iyo. Kurang mengira. Mas malang ano, ang GTR. How much? 12 million. Pinakabakal na ka na si Brother. Okay, million. Pinayos ko eh. Pero mura mo na Under 1 million. Tapos mo, nalaro ko ba? Oo, pinasok. Kasi tumiyak na rin dito ba? Bugo ka ba ba? Hindi mo ito. Lagi. Yipot ka ni Art. Kapag sino daw kahit nababalo. Uy, kasing ka mo. Hindi ka magsago. Pag na dahil sa akin. Oh, din. Just wheels are you. Alright, the moment Ayan yung na-turn the thing. Ang palala. Ako, laki. Mo. Ay, laki. Asdero ka, naka-alubir. Sobrang asdero mo nga yop. Nagkakaburuan ng kutyote.
Malas ka. Malas ka. Boy. Oh boy. Wala nang wapo. Gusto pa?
papel sa kalaban. Ay, mag-stage, unknowing. All work na. Wala ba mag-stage? Sige lang ako. Balikan mo kung ayos nito. Ipag mo na ako natin. Kailangan na. Meron ba bang dito? Ito. Dito na ako yung Titi Boy. Ay. Fuck you, yan yung pinuti. Happy. Di ba yung pagkano? Umuwag ka niyo. Yung gibo ang papel. Hindi ko please. Kami pa yun, anong linggo? Ito nga, lang. Lumakas doon sa lokal. Lumakas doon. Magpamas doon. Wala. Hindi siya isara pa dito eh. Saro pa, diretso. Okay, siya yung right.
Makapasok ka naman dito nga ayun. Makapasok ka naman dito ah. Makapasok ka nga ayun. May say. Okay. Sabi ka ko yung sabi. Hey, ito. Ginawa ko, ano yung friendship? Ba't naman mga pipigilin ko ikaw? Mga pas, lumari ko yung live yung ibubot mo na lang, yung isa mga kapit din ako. Ito lang yan. Dahil nga, magkabang. Hindi ko pinagdito kung bagay kasi po. So, break sa break. Duling! May page. Wala sa kami, kaya dito na ang gawa. Mas luman, ito yung mga patid mo. Okay na page. Ayun, so okay na page. Okay. Kaya mo Buhay bigyan mo ka sa phone. Uy, tulo ko ba mo? Hold down. Ay! Hold down! Page. Ano ako? Kita page. Ay, ginapin ko. Ano sabi mo?
isang araw, tapos sa mga kaslukan mo, tapos ko lang mga kahit Uy, ito sige boy! Ano, guys? Makapasok ano nga yung tini? Elementage. Dali, bilang. Kabangir, kabangir. Gusto dito mo na dosi. Bakit sa ano mga sa bali? Hindi ko nag-ipinig eh. Bumsat pa. Di matigil ka. Ano natin mo? Ano sa ano? Bigyan ka? Wala man ako yun pati. Ulit ka sa akin tuwan. May time lang. May time pa. May time pa. May time pa. May time. May time pa. Kanina. May time pa. Siguro kasabi ko na ay laban. May time pa. Hindi ko tawag. Sabi mo si Isay, wala. Laki niya sa akin, tungkol. May time ba tinatawag? Ginigilig! May time ba tinatawag si may time ba? Oh.
Subong! Ginaon sa patio. Abo, abo. Abo. Nilungan na ako sa telephone. Abo. So, patira lang kami sa age. Yes, na ako. Uy! Kidigig! Ito ba? Ikaw na lang ba? Hanggang tira ba? Ikaw na lang ba? Hanggang tira ba? Bubuhan mo ba? Tinatawag ba? Lain ba, Sai? Lain ba? Tinatawag ba? Tipo? Yung ba tinatawag? Yung ba tinatawag ba? Woo! Ay, matingin asin. Ay, yes, well. Ikaw na lang ba? Natira ba? Ikaw na lang ba? Nakatigibo. Gala pa. Ay! Eh. Basta na lang kami. Basta na lang kami. Woo! Ako ba? Tubig. Ayun naman ako. Ibang tinatawag ba? Sabi na kahit na nakangil. Abang. Di ka na natin mo si Boy. Balas na, mata na. Age. Ay na. Ikaw no. Oy, pwede mo ko. Kilubot. Ito ba na, Jay? Ayan na, Jay. Ito na. Ito na. Ay, ano ba? Message. Ikaw na, tanga. Eh, no. Ikaw, no. Ikaw naman, kasi. Eh, ay, patanga do. Ano yung, so, bakit? Ano? Ang batas. Yan, so, Dati.
Ayaw. Mo, ano man daw creativity? Alam mo, pero pangit, pagili mo ng comparison. Alright, yun na rin. May ora ko dyan. Hello. Ayaw ko susunod yan. Go, yun. Alam mo yan. Sunod yan. Hello. Bing! Kembali tayo. Ganda. Lemon. Ayun naman ko ay fine. Long. Lutuan. May panang bulay dyan eh. Pero, sa cream. Oh, pagtapos magbalik sa gitara, balik ka mga gitara ka. Bike mo, no? Balik ka. O, bukit ang bike. Habong bike. Bra. Kasi dyan, nasabi ko. Ang bike. Hello. Ayun ako tubig. Ulo kaya ang babae kaya nag-insurance yung ulo ang mga ano, ay, nanay. Ay, gawa ko na kanya.
dami oh. Ganon. Dahil mo ka yan? Ay, gusto na siya, ano nga eh. Wait up, okay? Labay. Labay. Bali, kita ba nito ko muna? Let's go. Ayun si Titi yun. Nawag. Wala na. May makawa. Makawa. Ako, sila. Luko. Tapos ka, anong talo ka? Hindi ko magsigaw ni Kinga. Yeah. Wala ikaw? Walang sukre. Ay? Ah? Luto mo ang pero hindi ako tayo pag-mulogay ko yung pag-ilaw na buhay mo. Pero na. Ano sila? Sikip. Yung ginawa sa likod. Bakit wala man? Ito. Ano na wala? Ulit na matingko. Matingko niya. Lagi ka na nagtambal ako. Boy, ano ka dyan? Sagot na lang COD? Ano mo COD ko, Beroy? Ha? Ay, sige. Victor? Andito pa? Hindi na napulunod sila eh. Ha? Sino kritika rin? Ay, Victor. Yan. Ano binigyan ka ng discount mo? Oo. Wala na. Sabi mo na niya. Natuloy ka na? Feeling good na. Ay, sige, magkaroon. Contract. Sino? Sino nito? Ano? Inay? Sama kami yung tuloy. Wag na kami yung hindi mo ito mag-tuloy. Wala na ginagawa. Ay,
video! Sabi din siya. Another crush. Ini? Sa naman? Janik. Ini naman. Kaya na din. Ini po ta nagluso. Ay ko. Pero makasubog ko nung kita din. Pidegit yan. Wala naman. Sumakasot ko dyan. Yung piniling-iling ko daw ay sila. Hindi ba na Nakachat ko na ila. okay, mayaman na natin. Uy! Mayaman niya. Hindi ka mo. Set pa. Ito lang, boy. Pero direct pa daw. Mayaman. Pero may ano. Ako ba ako sa lahat? Padigting ko sa lahat. Ano? Ano yan, te? Isa lang si te. Oo, ay pila-pila mo na sa video. Ayun, si Binabito, wala pa na. Kaya naman, pe. Alam mo, sumabay din eh. Pero, pe. Ako na lang picture mo. Ibig ko yun. Ano mo kayo na kaya, pe, gusto din nila. Binabito, ra. Alawa ko. Mura mo kayo nila. Ganyan, nasa-ice ko nung Ano yung live? Simonyo kay... Kanya Ayun ano, kanya kita lang ang isay, ayun kiss ko. Ano sabi dito? Ang notira kayo. Ayun, pila-bilis. Pag kayo, yan kita o, dapat. Ikaw na ko verdadero. Hindi mo nang pa siya digyo. Kauran mo kayo. Ay, taga-celebration. Verdadero. Eh, may parang ito. Sure. Wala. Right. Right. Ito para lang laog. Eh, kung sinipin. O, wala naman. John, pag may pide, siya di alam nito. Sarap display niya. Pura lang Ay, parang pipili ka na sa mga insta. bagay. Mga insta ka pipili. Yan yung ano magpipili ka. Ano, pe? Wow, nado. Yun eh. Hindi na pwede nga eh. Gusto nga, yun. Ano nagbibili? O yan ako sa ano ni Dilo. Ano, sa first move baga, ito yung single. Pero ito, English ito dito sa mali. So, may rason kaya, may first move ito. May tigre ito kaya Jack. Ay, kanya ko kung mga kung share ko. Okay. Ha? Ano? Uy, ayun, ginalawa mo na. Alat. Mana, ulo ko kamo. Ano na siya? Hindi mo present siya? Naman sa kung nagkatig sila man nag-mensing. Ayun no. Diba na? Kaya mo lang. Look, kung saan yung mga jiso. Patay na patay din sila. Hindi, patay mo ka.
Ikaw mo gusto. Ito. Hindi nga, sa kulay sa bigla ka. Dad. Kita mo to Sabi? Ay, you have so much. You have a bit. Ay, kulang. Utang kayo no. Mura po na dip eh. Very nice. Sino yan, baby? Ay, laban na. Okay din naman po. Ay, nagsisimol. Ganyan na pala. Ay, sa ano? Very nice place na. Nagsisimol. Congratulations. Ganda naman po. Very nice place na. Paano kita, be? Punta nga pinamura, punta rin yun eh. Pero mag-iyaw ka dyan dyan, puta nga yaw. Mayroon doon. Ibang ako gago. Hindi ko na. Yung parang yung muna yung... Ay! Hindi. Plano ka? Ibayot mo na ako kang mata. Oo, tayo ko. Ano dito ba namin? Bakit doon na dito? Ay, nagpapali ako. Bagal mo dyan ako. At na, hindi mo lang ulit. Yun na. Sabay na sa kita. Tuloy ka, ano? Makatapos yung lugar. Hindi mo sa tangay na. Hindi mo buka ka dito. Kaya? Kaya? Ano i-chef kita ano dyan? Hindi ka na, pwede yung ano yung nakalagay na ako. Ano? Eh, may dyan na ba kaya ano naman? Oo, isang mo gawin mo. Utang nga, utang nga yun. Yayip na. Ba't nakalagay sa kanya? Uy, punta ko dyan. Ano naman? Yan o. Ito tumulong lang ito.
Uy, uy, sing. Dragon. Badu, awadi pa. Daurang. Uy. Ito po yung Pabuhat! Open sa Korea. Wow! Ay, Isa ko yung nagka-PCT. Huwag na, buko. Iyo, wala man tayo sa room. Yan yung nag-abuso. Ito walang giroy. Oh, bye. Gumakaot pa ako. May ano ba ganit there? May history. Hindi mo history. Invite. Hindi yung karakter ko. Ano yun? Invite ka din pero sa principalan. Ala. Invite ka doon? Ako buka. Sa kuyang anak ko. May survive ka ngayon. Ano may survive? Dahil kaya mo. Survive na ko sa mga ano. Marang ko namin ako. Kaya mga sibuwa. Wow! Alam mo yung mga pinagdadalo ko. Tapos parang nga, nakajawa. Oy! Dapat nila, nakajawa. Ay, tama na ako. Ano? Orange cream mo dyan. Ano? Oh, ayun, ako. May lang, nakikirap pa. Plastic sa na. Pura plastic, mga pulson, mga pa. Aray, karoon. Pati ako pa, alam ka, pa ka namin, Ray. Salamat sa pares, na sinabi, Ray. Yung tawin, pang ano ko yun. Oh, smart. Warwood. Lago. Walang project.
Pagmadala ng suloy. Ano ni? Pagmadala ng machine. Tara po po yan. Tingnan nyo. Ngayon, B, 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 yan. Dalaga kasi, pag maano ka, pag malot ka, pag masakay ka, G, pag ikaw madra, G, bobo ka saan? O sa definition niyo ba, ano? Niyo, F, F, ay ka ko nga, F, hindi nga. Hindi ko rin tulad, F. Bako man dapat na. Ang laosing ka mo, di ko magwa. Lumano. Like, Ito, masama siya ko, lumano. Imisal ka sakto. Dahil ano ko, diretso. Ako lang, hindi na kita, wala ka dyan kayo. Opo, paalo yun? Kaya na, isip ka tulong. Ay, tulong. Paano tuloy na ito sa bukan ko? Kaya para mga na sarap na. Ano ginawa niyo? Puro katulog. Tara, namalas na si Pamot sa floor. Gapul bro do ko na. Dawan mo pa. Bawa pa doon. Bawa pa doon. Uri ka nga yun. Ano yun? Wapo yun. Gano'n yung sama? Diba naman ang panahon nila? Sa panahon nila, puro panahon nila. Iya. Iya kami, Jack. Jack. Ituan na. Ano nga ba siya? Bakit? Panahon na talaga. Wala ka pa rin. Meron ka sa waiting. Ang mga kalabo natin, yun ang Jake. Como que tan que tal yo me escuché muy claro, ya poneo ay como que tan cachan ay pues pala din ay no
Ini ako. Takiro! Wino, wino! Jack, tapang Jack! Woo! Ito na, di ka magluwas! Boy, di mo muna ako! Leo! Wino, yun na sa gilid mo! Kung na ko dyan ba? Sa game and dyan. Bago ka dyan, sabi para Lego. Ay, ka magtago ka, magtikpa ka dyan, mag-sira kita, mag-mani kita, mag-tiba yun. Wala pa nila pa rin. Ako ito ako. Naka-VIP mo ba? Binagyan ko dyan. Binagyan ko number... Hindi na number 1. Binubulok na naman yung ruta. Magmamara ka niya. Kulit. Ikaw pa ba? Hindi mo pa ba? Meron makulit yung mga dalyo. Ano po ba? Eh, puno pa iyo. Ah, puno nyo. Ikaw ako nyo. Kaya ako. Magdamit ko. Madama na naman. Puta may response. Yun lang yung oras ito. Ito. Uy, sad. Pero basta namin, ito din siya. Kabulin ni Brad. Puto na. Kulit ulit. Ang maday. Ang kulit yung magbubuha. Gusto mo ba din ka din? Agwan ka. Bati ako na-expert ako din sa binili. Ako yan. Gusto mo ba din? Agwan ba? Bakit pag-aaral ka din ang what? Oo, kalaban niya ko. Pagkano nagpapay? Tama di kayo magpapagditang ka ng video ng mga ito. Pasa ka, di ka din ka. Ayun! Gigi! Gina! Hindi na guys! Sabi ka sa tiyo ko ni Gigi! Shit! Nakabatil ka kaya kung tuloy ka naman. Yung kumahan, yung kumahan. Okay, ito siya. Kaya wala ba na? Lelit ko lang ba? Siya naman saan? Lagi ako sa mag-ganyan mag-ganyan. Wala na. Ha? Bayad sabi ko sa Pwede sa Kit-kit. Zero, propin mo sa mga zero. Gusto kita dyan, hindi ka mag-luwas. Yung zero ka.
Ano po ba, ikaw magtago pa. Latan mo ko dyan. Out na. Ay, ba't may ano na? Mas ulit Open lahat. Angat ko. Dinadalo siya na, dinadalo ka na pala. Yogi ako nga. Ano talat na, Dok? Puta kayang bubo ka. Ala to, yan. Ispano. May na kami. Eh, buro itong tabi niyo. Nagkakawat ang siging balo. Lahat ng pera ang kabisa sa Yun, JP. Ay, tawa rin si ano. Kumalo mo. Very smooth. Wala ka na nga, especially. Job sheet. Six. Hindi na ako itigawan. Ay, parang nagulo ko man lang ako. Nagulo ko. Ano nga yun? Ganda mo. Wala. Wala, magkalawan ka ba? Ilay, Alam ko, may nagkala na iba. Sila ba sa saro? Hindi ko sila ko. ako Jovira at pupunin ko lahat. Iyak ba yun na magsumiyan ng pwesto? Umuwi ka naman na. Ganun din eh. Ha? Yun ang pwesto. Iyak mo siya. Sabi lang kita mong tao. Wala masika. Kung di mo siya Gina, provin ka na dito. Ginig pa na sa control. Ibang sa ano? Maybe ay ka uso nila ako dito. Magaling na dito pa na ako mamaya. Utang ina mo. Okay, wala na. Hinihila mo, hindi ka pala. Ayun mga, niyo. Ayun mga. Surat ako, hindi ako. Pero po yung mga second side. Ano ba yun? Output ang next.
Mag-organize ka po ito na ito wala ba ito? Yun. Shot. Pero pa, nagpabalik lang kami naligalan gumana. Yan. Gumana din ang kapalo. Yeah. Bisa na Jack. Jack. Buka puro bawas na ay. Yeah. Ito sa tao mo, gano'n. Sabi na, ay, bro, magmatanggol mo na ito. Magpalito. Ang tao mo, minapagalit. Hindi ka sanay sa buong susunod. Wala na itong number 4, boy, yun mo. Badil, ito ka na ba no? Badil na. Tanggudak, tanggo. Kailan? Yan, ikaw mo pinag. Ay, puta. Ikan ako, Jack, ikan ako. Ay, puta, pinangga ako. Ikaw mag-stepper, may kailan po na niyo na. One, Jack, one. Telepon mo, dakulong. Ay, kaya may nasa likod ko pala, natulog ako. Nakulog yun. Nasa likod ko, squad dito. Dapat ito, sana. Ito nakaswad. Bay ako. Pag-review. Pag-iyan ko yung wow, cool na cool. Wow! Galing mo naman sa face.
Ano yun? Pagba sa ludo. Ewan, pagkakita na kapos na yan. Boboy Jake. Boboy Jake. Bobo talaga. Naglalaro sa lawan. Ang ganito, sa alam ng tingko. Ako, di ba naniwala sa Jake? Gusto ko siya sa Jake. Oh, Bill, wala. Lights out. Nakakot pinaka-brother. Lights out. Lights out. Go. Ama ko talaga na mo ka mambubo. Lights out. Señor. Ay, putang ina ang Bakula na sa no. Next try.
Sarap po. Ayro. Warut. Suryaw naman. Parang partidahan sa kanyo. Magkuran sa na. Tinapo ko na magulit ko. Dito may pati lang mo eh. Lapit ko na yun. Bumangay po, bumangay po. Nagpag-rad. Diyan ka na ula. Ano, may kadyatan gilik. Mama, ito eh. Mama. Wala lang gadget mo yun. Wala mo na double pressure. Puto na, dahil nakapal po. Ano? Wala mo gadget mo yun. Ang alis mo. Maulog mo. Gusto na takdan ka. Ito nga pagpagpagpagpag. Hindi ka nang ilulot mo ako dyan. Pagpuran ka lang. Maglabang ka mo na pa. Dito kayo ka nagkalaego. Murag yung pagpuran ka. Ano na ko nga, hindi ka nagsusunod din. Punta nyo, pag ikaw nagsumbit pa, sarap pa po, taga ng matulog. Sumbilin mo niya. Yan kami talaga ng tao, sila nito yung bisaro. Isang sarap na lumali. Yan mo pa. Ay, sa video sabi ang pinto. Sabi ko yun. Ito mga sigurad. Wala ka dyan! Naman, siya. Baba ko ka lang please na comfort. Ano pa ang yan? Ay, God. Ito na, ito. Pagbigyan na naman ako nila na, ito. Galing ko. Pangit ko lang natin, nagsisakat. Wala pa ako duman. At so, dahil pag-intor ba, tabaka yung mabubungan. Dahil, ito-trash to po ako, munta pero galit ka. Dahil yung pangalit ninin. Oh, Ruth! Oh, Robert Ford! Oh, Ruth, Robert Ford! Masakot ka dyan, masakot ka dyan. Open. Ganto kan siya ng Rubin. Aras, open. Last na, wala na ano. Rubin, senyor. Ano ba? Ganyan sa ako sa mga nilapar ko.
Parang meron ka. Kahit napapalan ka ako sa vlog. Ito yun. Ang ina! Gulo pa yan, siya! Gulo pa yan, naman nakakawat sa lahat. Gulo ka naman sigit na, parang kumati ka na gulo. Durog ka nyo! Wow, sumago pa na ako na ito. Lemon, pagkakas ako. Masyadong pizza na lemon na akong butas ng bahay. Oo, nitag dami ko na kita. Salamat ko sa next day. Nagtala na po. Ang gabot na kita na day mo. Ano ko siya day ni? Sinong po? Dali na, Brad. Dali na, Brad. Yung muna yung tangang, nagkailan ini. Day ko na so, day ko na so. So, day ko na. Rapol, mga kasipul. Sige na so, araw ka na. Parang nagkaroon ka po ba? Balik-balik ako na arama. Ikaw, parang libok ko yung nagkakaroon. Ako na kanya. Ano din kasi bawang mga velocidad, hindi ba na? Yung Uy. Mga velocidad. At naman tayo sa port. Plus. Uy, yun. Uy, Yo, Mga piso naman. Piso yan. Wala naman karos. Hanggang ano sa tingin si Aros? Puntel.